Tao po. Oh, nandito na si Lola, Sosi. Lola, so sweet, Lola, so sweet. Diyos ko, I have a problem, you know what? Kasi ang pamangkin ko, Tapo! namatay nga ni Sasur. Ha, namatay pamangkin niyo, Yung Lola. Sasur, di man ako makarating. Ate Berta! Kapitbahay mo pala po ito. Andun yung mga bahay lang, malapit lang. Malapit lang pala. Si Lola. Hello, Lola. Ito? Dito. Wala man kaya nag-aalaga. Lola. Wala ka nag-aalaga, wala. Oo nga, Lola. Hinahanap ko raw si kami lagi. Sabi ko maglagay. Sabi ko maglagay ka short. Lola, Lola. ma-short sila. Lola, ma-short. Lola. Ba't mag-short ka, Lola? Naka-diaper ka lang? Matanda na. O, dito na kami sa loob. Lola, mapasok na naman kami. Dito kami lang. Dito lang kami, Lola. O, lock. Mag-ano ka, mag-short. Ay, Diyos ko, Panginoon. Ayaw mag-short, Lola, so sweet. Ayaw niya mag-short, Lola, so Kaya na. sweet. Huwag naman kasi my piece is very korobot na yan. No, Lola, not ko robot. You're beautiful, Lola, you're beautiful. Okay na yan, basta ang pakikisama ayos, hindi ba? Yeah. Ano, Lola? Lola, sabi mo Lola, ano yan? Short lang, kahit wag pantalon. Bako na yung pantalo mag-short. Tok ko, Lola, na mag-short. Hindi ka magbistida ka. Ay, may visit niya, sira na, no? Nag-aaral ako kasi my New Year. I want to be Dancer. Yeah, Lola, I like... Hindi mo nakagwapo naman mo para video-video pa yan. Anong sinasayaw mo, Lola? Anong sinasayaw mo? Lola, ano sinasayaw mo? Ah, Ano po sinasayaw mo, Lola? yan o. What are you dancing? Oh, at dancing what? Saan mo Lola! naman naman? Masay ka man eh. Nalako. Ay, Lola, you're hearing, ha? Merry Christmas! Oh, Lola. Merry Oh, Christmas! daw, Lola! Huwag ka na nga niyan kasi my piece is very wrinkle na nga. Oh my God. Lola, I Huwag said... naman kasi Wala, lobat na. hindi bali basta ang pakikisama ayos, di ba? Ayan. Oh, come on, si Mag-shoot Lola. ka na lang, di ka na magpantalon. Ano baga? Andun to, Lola. Butan mong pala. Nagahapon sa kulaan. Lola, your gate is locked. Lock mo. Lola, you said, very Lola, shiny. open, Lola. Ako kaya sabi ko sa mga anak ko kung ako mamamatay, Bada. agad-agad mamatay. Lord, help me naman. You know what, Lord? I want to stay forever in my life. Yes. Kasi I'm going to church every Sunday. Yeah, Lola, you good your English, Lola, ha? Your English is good. Lola. Pero ay edad ko araw na kanya. Di Nasimba ka naman. daw, Lola. Nasimba ka. Baka daw, Lola, every Sunday? Yes, I'm going to church every Sunday. I wanna pray, sabi ko, Lord. Wow, it's very good to you, Yes, Lola. Nice. Catholic. My family is Catholic. Wow. I don't have no mother. My mother is It's living gone. now. My father, It's heaven. may pamangking ani ako araw ganyan. Di ako Oh, makauwi. it's so sad. Walang pirang ganyan. Okay. Wow, masi Lola, open Open the ni window. Lola, ni Nanay Marta. Open the window. Lola, what's this, Lola? Ano, Lola? Yan, dito na kami, Lola. Pasok kayo. Kasi, Ay, para swerte. Pag binuksan, swerte. Ano, Lola? Swerte, pero Pag- ang palad mo, nahiling ko na yan, palad mo. Ako, Lola, hindi pa. Ay, iya.
Lola, may palad no. Ay, wagan nahiling ko na ang palad. Gani. Si Lola may ano hearing. Ay, hilingon mo ang palad. Ang palad namin, Lola. Oh. Ay, inhe, dahin mo mo to. Ano pong mahimot? Hindi daw madamot. Hindi madamot. Si Lola. Ayan, Lola. Ito Ito, si Lola so sweet. Tingnan mo yan, Lola. Anong Ano tatingin mo, naman Lola? ang mula mo sa akin? Ito, kuripot ito. Kuripot. Korepot, Lola? It's not korepot, Lola. Matipid yan. Matipid. Matipid. Lola, where are you going? Maihi daw siya. Maihi ako. Oh, Lola is cleaning your house, Lola. Ayusin mo nga rin ang ano mo. Tingnan ko daw. Ay, maihi ako. Maihi daw siya. Titingnan daw. Sige na laog na kamo. Lola, cleaning. Daw kamo kamain. Malinis na yun. Baka Laog umihi na niya kamo. sa diaper niya. Uy, Grabe. malinis na. Si Lola, malinis na Lola, doon sa likod, wag dito. Makikita ka sa camera. Oo, yun. Siyempre sa likod man ako. Yeah. Laog na. Ay, dahil mo aram ang bukasan. Laog halat. Ano ko Anong- lang, Wala naman yung asawa. I'm still single din ang asawa Yeah, niya. I too, I single. I single, Lola. Single also. I also single, Huwag na Lola. tayo. Huwag na tayong ma-English because I'm a Filipino. Oh! Tagalog na lang. Why? You said you are very good English. I have a problem because my name is dead in Irrigation. Why so Iriga sad? City. Ay, sad. Ay, ang sabi ko nasa naman English. sana ko wag na akong pupunta doon Oh, what? kasi Say English, not kasi Tagalog. lilibing na daw yun. That Kaya is, hindi na ako pupunta doon. Na yung pamangkin ayaw ko mo, yan, Lola, manigan mag-ano? yan, oo. May dalawa itong anak. Okay na yung anak niya. Nasa opisina man si Hindi ka si makikipaglibing. Abigail. Lola. Lola, hindi you're ka not, makikipaglibing. living? Your mother? Your mother? Di ka makikipaglibing. Eh, Lola, okay na, nagkaihi ka na. dahil pa. Ay, hindi pa. May problema si Lola Mamerta. Pinanay may Marta po naging... matanda ako dyan. Matanda ka, Lola. Iyo ako, doble 7 pista pambuwan. Hmm. Kaya lang, kung sayaw, hindi ko na kaya kasi masakit nga ang tuhod ko na yan. Lola, hindi ka na nakakasayaw, hindi na. Hindi ako naniniwala na. Oh, king kong. Gusto ko talaga yung nakakasura yan ng maray. Hindi, Lola. Sabi mo, hindi ka na nakakasayaw. Pero, Lola, pag ikaw hindi ka nakasayaw dito sa kanta to. Mag ako ganyan ang dilata, kinain ko. Wow. Ako wala. Wala. Lola, pero hindi ka na nakakasayaw? Hindi ako naniniwala, Lola. Akala ko, bibigyan mo ako. No! May dancing wala. Kirigo. Para tayo sira ulo. No! This happy lang, happy. That's normal yan. Yeah! Today, this month is Christmas. Yeah, Ano ang regalo mo sa akin? Wala. Tomorrow. Tomorrow. Yeah, I give you. I buy... Okay. Kung baga bukas hindi ako alis ng No, bahay. I know. Naintindihan mo na? Our time. 25 na lang, Lola, sa 25. 25. Oh, syempre, Christmas 25. Hindi pala Pasko sa ano. Oh. 25, were you 25? This Christmas mambaga. Oh, hindi naman 25. Oh, pero ano ang regalo mo sa akin? May regalo ka sa akin, Lola. Ano Basta sa regalo? 20. Basta hindi ko pwedeng sabihin yun. Kung baga surprise lang. Yeah. Yan. Ayos. Aring king. Hindi mo na saro nagpaparamedyo. Alam naman kita. Si Nanay Marta. Like Nanay Marta. Oh. May nana? Kaya nga ni, pag ako nakakainom na kaunting alak, Ala, bawal lang maganda alak. ang Ay! tulog ko. Bad. You drink alcohol? Bad. Alas, tingnan mo nga niyan. Oh, yeah. Pag ako nakainom ng alak, maganda ang ano ko, ang buhay. And then, I wanna listen the chicken. Ang sabi ka chicken, titiraok, ampalan. Umaga na. Na in the morning. Yeah, because 5 you're... o'clock. Kasi nakainom nga ni ako, ang tagayan ko ganyan.
Dalawang puno ayos ang sleep ko kailan. Ah, Pero wala akong kasama. wala yun. Wala Gusto akong mo ng kasama, Lola? Gusto mo Wala kasama? Lola, ako. Umalo ka. Ah, ayaw din ni Lola. Ito daw, si Kuya Joel daw Kung gusto. ano na ayos na. Oh, walang tsinela si Lola. Pero Walang Lola, huwag ka tsinelas. na mag-iinom. Masama yun, ha? Mm. Yung masama na yan. Lola, Kung ha? sa inuman, Huwag ka na mag-inom. ulan. Buti pa si Lola, di ka nainom Lola, di ka nain. Hindi ako na. Tubig na inom. Yan, RC. yan si Lola. Tingnan mo si Lola, oh. Lola, RC. pinainom yan, si Lola. Tubig na inom lang. ako. RC. Ay, Arsi, gusto ko. Arsi, gusto ko. RC. Kaya nga po. Masama yun, diabetic na baga. Ha, Nakaka-diabetes ang RC Lola. Arsi. Tingnan Kaya mo. palang pinululugan. Yes! Kaya stop drinking RC. Ah, salamat. Sabihin mo si nanay, huwag mo Salamat. mag-inom. Tanay sihan ko. Linga daw, ang bitis ko. Tamay mga Oh, man, may mga sugat-sugat. Oo, dapat Oy, pala. maraot Stop. palan an Arsi. Yes! Oo, maraw. Masa'yo maraot kay Jesus. Maraw. Masama ang RC Lola. Para sarong simana 2 beses. Oo, maski pa. Marunong manghula Lola si So sweet. Si Lola so sweet. Lola so sweet, marunong ka maghula. Hulaan mo si Hulaan mo din si nang hula ka, Lola. Oo. Ano na? Oo. Oh, hulaan Wala mo. mo nga kung marunong. Huwag mo na akong Ikaw, hulaan kasi ikaw po ang mahula. Gusto magligaw sa akin sa atungon pero ayaw ko man. Gusto ko. I wanna stay forever in my house. Oh, no! Yan. Si Madiodi na pati nakano. Lola, ikaw ang manghula. Hulaan mo. Hula mo. Nahula mo si Lola? Man mo, Lola. Hulaan mo. Ay, Yan, ibang tama yan. Ang sinabi ko sa iyo, kung ikaw maghuhula, hulaan mo muna ang bitis mo bago sa kapwa na ibang tao, di ba? Oo. Para gumaling, di ba? hulaan. Lola, hindi. That is not Lola. That is payo. Ano ang huhulaan po? Anong huhulaan? Ano, sana magdating ang swerte ko pag ako nasa Pasko, dito kayo. Monday. Sa Pasko ata parang busy tayo. Busy pa lang Parang kami ng Pasko. busy kami sa Pasko. May regalo ka sa akin, Lola. Pati si Lola. ano. Lola, parang busy kami sa Pasko. Oo, busy kami sa Pasko. Ay, Sa mata- dami Ay, sabi namin. ko, aram mo yung mga still single. Oo. Mga ruputa kayo, bigyan man ninyong pamasko. Ito po. Kawawa naman kami, wala kami pira. May pamasko ako, may pamasko. Oh, may Sa inyong dalawa. Oo, sa inyong dalawa Sa daw. inyong dalawa. Okay, bago ang gift, dance Iyo muna. magkabali Dance. sa Itbulaga. Lola, bago daw mag-gift, Lola, ang si Santa, Bago ang pamasko, mag-dance ka muna. sayaw muna. Oh, like that. You come on, down. Oh, no, gamu. Yeah, thank you, Lola. Ito, ano po? Lola, Hati kayo dito. Hati. ate kay Lola. 100, Oh, yeah. 200. Kulang nga niyan sa 10 kilong bagat. Ang bigas ngayon, magkano na 1 kilo na yan? 500. Oh, hati kayo dito. 100 Lola, kayo. hati kayo dito. Ay, mahati kami dito. Oo. Dapat mag-ate kayo Mahati 100. na ni, alangan naman putulin mo ng ganyan. Ay, Punitit nyo, Lola. Iba man sa kanya, iba man sa akin, ganyan. hati kayo dito. Ha? Sino muna mahawak? Sino mahawak mo na yan? 2 piso. Ah? Dalawang piso, Lola. Adi, ako na muna, ako naman mahawak. Kasi hati kayo dito. Oo. Ano? Okay na ito? Okay na, okay na. Happy na. Happy, happy. Ay, sayaw daw. Lola, happy na, you happy na. Kaya akala mo yung ibinigay niya sa akin, iyak na ako ng iyak. Oh, Sabi how ko, much that, Lola? Yung magkano binigay ba sa'yo dati? binigyan baga ako kaya Magkano ng nga? ganyan. Magkano? Ibinili ko ng ano, 1,000. biskwit. 1,000, magkano nga sa'yo, Lola? Kaya nga, ibinili ko nga ng gatas, Oh, biskwit, oh. ganyan. Tsaka ano, alak. Oh, Hindi ako baka alak, nagbili kay Lola. Oh, hati kayo dito, Lola, ha? Oh. Pag mayroon nag-iirinuman dyan sa... Lola, tig 100 kayo niya, 1,000 na rin yan. Oh, tig 100. Hati kayo, Lola. Parang, O, sinong mahawak? parang ayaw tanggapin ah. O, sinong mahawak? Ayan. Sa kanya lang ini, sa kanya Hati lang. kayo, hati. Hati kayo? Nasaan gatas mo? Oh, ha? Hati, hati kayo niyan, ha? Oh. Lola, hati kayo dyan. Tig 100 kayo.
Tig 100. Opo. Ay, hati na aram mo. Aram mo naman ang matatanda, makakalimutan na yan. O, minsan. Kwento ko Kaya nga sa'yo. nagbinigay kay nanay. Hindi makakalimutan ni nanay. O, di makakalimutan yan. Si nanay? Hindi. O, di makakalimutan yan. Ikukwento ko sa iyo. Nagpunpun ako sinampay. Okay. Supanti ko malinis ba nakasampay igdi Oh. dito. Tapos napunta ko doon sa ibaba. Ano ba ngaya ate Susi? Apante mo yaw sinampay. Listo ko ilagay ko sa bul. Uy, malinis man yan. Oy. Hindi naman yan marunong. Aram mo kaming mga matatanda makakalimutin Dahil, na. bakit nanay, maalala mo pa? Nailagay? Saan mo nailagay yung panty? Lola, Lola. Sa abaga. Sa baga? Ito ma, may pamasko pa. Wow! Ano muna? Sayaw muna. Papala, mayroon pa. Meron naman. Pagsulo ako rin masayaw ako. Kanta na pala. Kanta, kanta. Lola, you're going to sing, Lola. Sing, sing. Sing. Nakanta kayo, La? Sing. Ha? Nakanta kayo? Ay, hindi ako marunong magaraganyan. Hindi kayo kakanta. Walang premyo. Ay, si Lola marunong. Si Lola Mamerta marunong. Sino makakanta si Lola Timolo ka? I shall not see anything to prove that those charges are false. I shall leave those to the witnesses. Oh. Give money. Lola, siya lang bibigyan. Nagkano. Kanta. Lola, nagtula siya. Lola, kanta. Yung may Kanta. tono. Oo. Ay, Matanda pa ako diyan. Yan. Matanda. Okay. Imelda Papin. Dapat abot ang nota. Anong mga matatandang song? Anong tanda niyong kanta, Lola? Ng mga dating... tingin ko yan. Lola kami. I love you. Oh. Kakanta Lola. I love Akin na you. so, akin na so, Hindi piso. tutula. Wala. Wala na! Wala na. Wala na yung pera. Tinanong daw ninyo sabi hati kami tapos wala man. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Diyan mag-ao. Oh, yan saan. Wala na pala. Nawala na yun. Ang gagwapo ninyo kaya no. Salamat. Ay, salamat naman, nanay. Lola, Nanay, hati kaya kayo lang doon. nagiging gwapo kami dahil nabigay kami. Hindi na ako nangisi kasi wala na. Ano Lola? Kanta ay Wala na akong ano, nagbigay. ingingisi kaya no, wala na. Oh, sige, walang kanta, walang kanta. Walang kanta. Oh, sayaw na lang Lola. Lola, kaya, ang galing mong sumayaw. Lola, yung naririnig mo, Lola? Premyo. Oh, ang galing mong sumayaw. Talaga, Lola. Pamaili, good afternoon po. Mga bin... Okay yan na po. Ito na ang Pasko. Hati kayo ulit. Hati uli ha, pound. Ay, 200 naman. Uy, Ocha. Hindi ito, Lola. Iba yun. Hindi ito. Oh, hati. Oh, ikaw muna maghawak. Lola, Lola, hati kayo niyan. Pambili rin ng gata sa matanda. Lola, Hati na naman kayo niyan. hati kayo dyan. Ang hati, mayroon na siya dyan. Mahati, mayroon na siyang 200. Mahati, di Siya ako lang ang ang maghahati. Ah. Siya lang ang maghahati. Bigay mo muna sa kanya. Bigay mo. Mayroon nga niya, una nga niya sa bulsa. Hala, meron ba siya? Mayo. Uyaw na nga niya sa bulsa. Nasaan? Badya na. Ito, ano na buhay tayo di ay. Oh, kunin natin yung biskwit ko yan. Ano hati ko kani kayo ni hati pa, hindi na. Hati. Hati Hati kayo doon sa isang 200. Hati din kayo dito sa isang 200. O akin Sa'yo na na yung 2 piso, akin na, palit tayo. O ayaw nga ibigay. Hindi, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. So, mayroon pa. Santa. Ay, baili na hugutin daw. ko yan mamaya, Lola. Baili na daw. Ay, Inay. Lala, may anin pa. May kukuhain pa ako. Nakikilaba nga ako sa kabila para mayroon akong ganyan. Iyo. Kaysa magpara, Ay, po, upo Lola. ka sa bahay. Dagdagan yan! Dagdagan. Dagdagan ng 5 pito, Lola! Ay, Diyos ko, mga nakakatuwag mga kayo.
Dinagdagan 5 piso. Dito, Lola. Magkano yan? Kulangan din sa ice cream. Ay, siyempre may ano ka na, Lola. Aray ko. Ano nga na kayan? Naubas. Naubabati ako, Lola. 5 piso. Oh, ngayon, Kung sa Lola. akin man yan, mag-iingin ka man 5 piso. Ate ka na, Lola. May kukain na ba natin? May kukain lang ako, May galing na Lola. tao ulan na. Lola, lamang na siya. Lamang siya ng 5 piso. Oo. Ay, sige. O, nasaan na yung pera mo, Lola? Ito. Andyan. Oo. Very good. Natutuwa kaya ako dyan sa Hitbulaga. Palan. Ati tayo, may hati ka din na. Hati kayo dyan. Hati kayo dito. Hati kayo dito. Ay, hindi na. Ikaw, di bungkol, kapira bagay binigay sa iyo. Lamang siya ng 5 piso. 200. Yaman. Oy, nakikiwasing gani ako dyan. Kasi mahirap naman kung siga tukaw pagdating ng hapon, wala nga ganito, wala tayong kakainin, di ba? Mm-hmm. Ah, Tama po. Oh, Lola, may regalo na kami, ha? pare-parehas man kami, wala na. Oo. Pare-parehas man kami wala ng asawa. Arin ang sa akin. Ako wala pa ako. Ito ang ano. Mayroon na. Pahawakan daw muna ako yan. Oh. Huwag ko sabihin natin na naman, nabigyan na siya kaya. Ito po sa Ate, kayo inyo. gusto mo ng diaper? Oh, sa'yo to. Mag-diaper ka yan! Sa'yo po ito, diaper. Sa kanya yan! Ay, awan. Garbage pang po yan, pang Oh. malinis mo dun sa... Oh. Sa'yo po yan, sa'yo. Ayaw yan. Ibenta niyo po kay Lola. Sa kanya yan! Lola, ibenta niyo po. Lola, ibenta nyo na! Ay, Lola! gusto ko ito. Itong isa. Lola, Ayaw ibenta ko. nyo yan kay Lola. Ayaw mo yung diaper, Lola. Ibenta Ayaw mo kay... ko. Pwede yung ibenta. Ako nagda-diaper kaya Hindi ka. nga ni... Pwede ibenta, Lola. Ibenta mo sa kanya. Po, 200 Lola. Udaling ko makisama 5 piso lang. Hindi yan, di ako nagpapampir kaya ka. Kaso abroad naman ko pag ako nabibigan niya kasi masakit ang tuhod ko. Kaya pag ganyan naglarakitok. Natunog na, Lola, Lola, may ito. diaper ka na. Ay, ito, ito. Ay, nasa akin. Hindi, maunti yung puti, Lola. Ito mang Mayroon na kasama. siya kanya. Hindi, para kay ano. Lola, oh. Kasama. Ano yan? Garbage bag. Garbage bag, Lola. Panlagay sa mga pampers mo. Slow. Pang ano ni? Panlagay sa... Lagayan ng mga basura. Iyan, mayroon Ha? na siyang Lagayan ng mga Wala basura. ka, Lola, digdi. Anong basura? Wala ka. Ito saan? Wala ka dito. Sabon ko ito, sabon ko ito. Ano nga? Maawa man ako. Ano ba guys? Ay, hindi na po yan. Sabon Ginto lang po. yan. pampaganda. Oo, hindi po pwede pang ano. Lola, hindi, Ako wala wala ka dito. pa ako Wala ka, dyan. hindi ka, wala ka dito, Lola. Nanay lang ang meron. Oo. Ay, bakit siya lang Oo. binigyan na Dahil lang. Bahay niya, ito bahay niya. Bahay niya ito eh. Wala kang bahay. binagyan na ninyo to. Wala ka, Lola. Nakita mo naman ang bahay ko. Sige, Bigyan bigyan mo si natin. Lola. wala. Bigyan mo muna lang. Dito kay Lola, bawal yan. Oh, Ano nga lang? Siya mayroon ako wala. Ano ito? Biskuit. Wala. Lola opo, ka. biskwit. Sa kanyang bahay to. Biskuit ito. Oo. Ay, sini. Buksan mo na. Bigyan mo ko Wala. isang balot. Sa kanya Buksan mo lang na. yan. Ha? Lola. Sa Kaya man pwede ako magbigay. Hindi mo. Oh, meron Lola, dito. Tawag ka na. Oo. Ako kapampir, may panti ako. Di ako nagpapampir kaya. Tawag. Ay, ito Lola, sa'yo. Meron ka din. Ibang sinabi na pala. Lola. Ito, parehas kayo. Pakita mo, Lola. Ano yun? Pero dapat ginawa mo, hindi mo na binigay. Ayan na po, oh. Oh, Ano dahil? Itaon lang. Ini pang ano. sa ano po yan? Sa basurahan. Basurahan po yan. Bag po yan. Dito yan, kailangan din sa mga lagayan ng mga pampers. Lagayan po ng pampers yun. Para hindi kalat. Oh, sige, dun sa ano. Ay, awan. Sige na. Dyan mo na po. Dun, lagay mo sa mesa. Huwag ka na magtatangi kasi Pasko ngayon. Oh, lagayan niyo po ng basura yan. Doon mo, lagay mo na sa, ano. Oh, meron pa. Meron pa, Lola, meron pa. Sa'yo, Lola. Hindi dito kay Lola. Lola, sa kanya yan. Sa kanya lang yan. Ang dami. Yay! Ako wala. Hindi, pwede. Ikaw, Lola. Maganda. Meron ka na, Lola. Lola, meron ka baga. Jesus Mario Joseph. Sir ka, oh. Halika na. Nabusa mo na ho. Yan, maiwas ka na. Sinupin. Kay Lola. Ayan, Kung si Lola, pero may gusto niya ako
wala. O Lola, sa'yo. Ay, dito lang. Dito lang. Lola, tigdalawa na kayo. Ay, dalawa kayo kasi malambot sila. Pirmi, para parehas tayo matanda na. Hindi riod Oh, na. yes, oh, no. It's Christmas. I know! Yun! Ito daw. Ibigyan mo man yan. Plastic po yan, plastic. Ano, para yung mga pampers hindi nakakalat. Oo. Ay, nagpa-practice na. Mm-mm. Dahil, nagpa-practice ng baile. Ito, ano tadado? Ito, ibigay mo man ang isa doon. Matanda. Uy, ibigay mo man doon. Lola, ano, Wala na, ubus na. wala na kami Lola ibibigay. Lola, kumusta wala. yung ano, yung mga dilata mo, andyan pa? Ay, wala na. Wala na. Tapig, kuro pala si mga itong nagtitingan. Pigkuha. Wala na natira sa akin. Mm. Gatas na berberan. Adult. Yan. Asukar, wala. Kapigdara pa lang, marami sinagpurunta dyan. Mga aywa, pigkuro sa lahat. Mayroon pa yan Lola, mayroon pa yan. Tama na yan, Pasko. Mayroon pa yan, Lola. 5 piso na. Masyadong ng matay. May Christmas. Siyempre naman, Lola. Uulan na pati, uulan na. Oo nga Lola, mababa. Mamaya may Lola, dagdag lagyan mo pa Lola. Hindi sa Pasko Lola, pupuntahan Kaya kita. alam mo, hindi ako nakakapasok doon. Kaya tanga ako. Lola, pupuntahan ko kayo sa Pasko. Oh, Lola. Oh. Oh, magkano yan? Ah, syempre Lola. 20 Oh, pesos. ay Lola, Ay, kailangan. lula man ako, lula man. 20 pesos. Sa tulay na bato, masimba, kaulangan, may lilimos kang ibibigay. Mm-mm. Sa kuyan dahil Ano Lola? Nakadami na yun? Oo. sa Panginoon. Oy, sa Panginoon pala Lola. Sa Panginoon. Nagamitin niya yung mga pampers niya lahat. Mm. Oo, pag masimba lang. Lola, masaan ka na? Nasaan ka na? Magkataanap buhay ka naman, ugang niya, militar. Tatapos na si Lola. Yun. Tapos, ang makuapo niyang babae, maganda buhay doon, maganda bahay. Kaya, si Janing Avila. Ako talagang may napabuhay kasi wala man ang ani akong asawa. Kung buhay ang asawa ko, hindi naman ako nagangad na magandang bahay, di ba? Yeah. Maganda man ang bahay ni Lola. Ang maganda bagayan pag nagduduro, nagko-close open. Uy, umali ka mo dyan. May aso baga doon, Lola? Muntik na kaming makagat ng aso mo. Kaninong aso yun? Kasaralan niya na Lola. Dahil mauli na yan, dalawang yan sa may Awi na kami Lola. Nakadami ng pera si Lola. dalawa. Uy, ini pang ano ini? Ini pang ano ini? Laganan ng basura. Ang basura yun. Lagyan na basura. Ng pampers. Basura. Yan, tama yan. Ako ang pangaral ko, parehas tayo, matutanda na ha. Iyan ang mga pampir na yan. Kung alimbawa mayroon ng marumi, ilagay mo sa plastic na basura, ganyan. Tapos mangingimuta ka mo. Sige na taho. Huwag pa yan, maduman na yan. Maduman yan sa Pupuntahan Hindi na. yan nagluluto, hindi. Dinadala niya niya mga makuapo ng ano. tama na yan. Mayroon na tayo, dalawa. Meron na ako. Nakadami ka Lola siya. Kulang. Kulang Kamal dito. kayo ni doon sa... Pera yan, pera Iara yan. mo yung balot na hindi pa lamang ko dyan nakapasok pero aircon niya. Ay, may amo Lola. Gusto mo makapasok dyan? Wala nga ning pampasok duman aircon yan. Dito, ganyan, sa sasakyan. Papasok ka O, namin sige, dyan. dalhin na natin ito si Lola. Ay, wag na. Hindi ka na maghati-hati ka yan, ayun na yan. Lola, dadalhin na namin ito Saan? sa sasakyan. Ay, wag. Tapos sabihan mo, Dadalhin ka dali yan sa sakyan. Gusto mo? na ano, Dadalhin ka? Dadaling ka Lola. isinita yan Daria.
Hindi. Siya ni Kuya Aram. Dadalhin ka, Lola, dadalhin. Dadalhin ka daw namin, Lola, at Isasakay ka namin dyan, oh. tigim ka ng aircon. Sabi mo, aircon? Oh, yun lang, oh. Payag ka, Lola, dadalhin ka na namin. Papasok ka namin dyan sa sasakyan. Yan, oh. Hindi na. Habo! Ayaw mo, Lola. Aircon yan, Hindi ko aircon. man aram yan kasi ako nakikiusap, hindi naman ako taga rito. Ako, I'm from Iriga City, San Isidro, Iriga City. Yung pamangkin ko doon, patay, pero hindi na daw ako pupunta kasi ililibing na bukas. Ay, hindi ka pumasama? Hindi na nga. Oh, Wala tama nga yun. pera, wala. Walang pera. Mapensyon man kami, April pa daw. Sus, pagkahalo. Walang pera. Hindi pa ako nagkakaan. 'Di ka pa nakain. Matagal. Hindi ka pa nakain po. Maganda buhay kaya maganda. Oh, ilola din po yun, oh. May anak yan sa Amerika, maganda. Diyan nga niya ako Mayaman, nagwawasin. mayaman po si Lola, mayaman. Mayaman yan? Mayaman? Hindi man, kasi may anak yan ng may anak yan na nasa Amerika. Maganda rin kaya. Tutulungan namin, Diyan nga niya ako nagwawasing sa Inda. mayaman. Di man sa mayaman, simple lang. Kung baga ang mga anak tapos ng college kasi may ano yan. Nagsisikap lang, Nagsisikap Lola. lang. Nagsisikap lang. Binigyan mo man ako ng 5 piso. Binigyan kita ng ganyan. Pero Lola, sa Pasko, Lola. Maganda Hindi na pinamas ko mo sa akin. Ay, hindi lang yan, Lola. May matatag. Anong masasabi mo, Lola? May 5 piso siya. Kaya tayo mo si Lola. Nako. Ay, pag may pira yan, nauugma. Ano po pa? Beste? Arog ka ni. Binilang po namin. Hindi ko man aram niya tisi kung sa inyan dadarawon. Naon dyan. Dito may ano talaga siya. Di man kaya ako palalabas. Pag ako nakalabas kagaya noon, may pinupunta lang ako doon. Tapos dyan lang ako pirmi, dyan hindi man ako napunta. Kasi ang gate niya nakasarado yan, na-close the gate. Para kung makapasok, ang gate niya sarado. Oo, Lola. Nawawala daw yung mga dilata niya. Walang kasama yan. Di nga ni Nawawala siya yung na, dilata. di nga ni siya Wala na, na yung dilata. di nga ni siya sudilata. Kinuha daw. Lola, Na? hindi lagay ng Kinuha daw yung dilata. yung garbage Sudilata bag. nga ni. Kasi wala po kayong lagayan ng basura. Wala. Walang ganyan. Ito po yung mga Itong dilata ka. Nawala. Akala ko nga ni, bibigyan mo ko itong mga ganyan ng mga ano. yung ano? Ah, okay po, Lola. Pasko na lang, Pasko. Oh, Lola. Sige, sige, Lola. Yung sige na, hindi na ako lalayas. Oh, ano Yan na, lang ako ano sa na, bahay. Lola, nandito kung nandito kami, ano? Ayan. Lola, dahil na, ano sabi mo ba, pupunta ka na? Pupunta ka Hindi na lang lang? ipinamas. Iyan, Hindi mabuti ka saan pa ka yan. pupunta? Binigyan na kong raso. Pamasahe mo, saan ka pupunta? Pamasahe mo, pupunta ka doon Yan, sa? binigyan. Pupunta ka doon, pamasahe mo lang, pamasahe mo. Pamasahe mo! Lola, bigyan ng 50 ya! 50 mil. 50 tao. Sige, dagdag kaya. Sige, dagdag. Sabi ko sa Lola. Na, Mamuray na. Swerte, Uy, swerte. thank you very much. I'm so happy. Today is December. I'm so happy. You know what? It's Christmas. Ayan, Lola. Next Monday. Opo, Christmas na. pandinig po, Lola. Next Monday. Tapos na po ang Christmas, tapos na. Ano ipapasko niyo sa kuya? Ay, hindi na, yun na ini. Lola, babay na, babay na. Mapunta kami doon sa bahay nyo. Mapunta ka. Sakay ka na dito. Lola, dito ka na magsakay. Kaya yan. Lola, sakay na. Dadalhin ka na namin sa ano. Ay, kaya yan. Huwag na kasi mapaulan naman ako. Pwede, mamamasa ka. Dadalhin ka namin sa dait. Ihatid ka namin na ulan. Ang among ko nga noon, mga Amerikano yan. Sabi ka mga among ko, Punta kami sa bahay nyo. magpunta daw kami sa Baguio. Tapos sabi ka, Susi, don't be ashamed. Naiya ako, ganyan. Don't worry. You know what, sir? Because I'm flat nose. Don't worry your nose. I'm so happy because that's number one house girl in my house. Ang sabi.
Opo. Mga kalingap, papunta po kami sa bahay nila at abangan na lang po natin sa sunod na vlog natin. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, sama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Kalingap Rob, Ted na, syempre sa main screen. May aso nga. Bye-bye! Lola, oh. Bye-bye! Mapunta pa kami, Lola, sa Pasko, Lola. Bye-bye! Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong